Hello guys! Today I'm very excited to see Kuya Froylan's dog! Okay. Hello guys! Bimbo Conejo Vlogs and sa Naya's Beautiful World! So, naimbitahan tayo ng aking kapatid sa kanyang FC Kennel dito sa Barangay San Jose, Lipa City, Batangas. So, pakilala ka muna, Tutoy. By the way, guys, I'm Froylan Conejo, the owner of FC Kennel. Here in San Jose, Batangas. Yeah. So, okay. Ilang taon na ang iyong kennel? Almost 1 year. Nag-start kami August last year. August last year. So, more than 1 year na. More than 1 year na kami. 1 year and mga 3 months na. So, Nina is a dog lover. She always wants to buy puppy, but it's not possible yet, Nina. But now you have opportunity to see all different breeds of dog. Ilan nga pa, anong klase nga pala ng mga dito yung breed ng aso? Yung breed na namin dito more on Siberian Husky. Woody. Siberian Husky. Golden Retriever. Golden Retriever. At meron din kami German Shepherd and Pomeranian. Meron kami dito. German Shepherd at Pomeranian. So, apat lamang. Hindi, meron ka pang isa. Yung isa kami. Yung American Bully. American Bully. Ay, yung nasa loob mo, yung maliliit doon, ano yon? Pomeranian. Din. So, yung puting yung Pomeranian din. Yung puting. Okay, so let's go inside, guys. Let's go inside. Titingnan natin, no? Talagang libot pa siya ng barcode. Kasi si ano ito sa security ron? Security. And for the breed background din itong kennel, so na-inspired din ako na mag-create ito. Kasi yung tatay namin, ni Bimbo, talagang napakahilig sa aso dog dati. Dog lover. So, kaya tinuloy-tuloy ko lang yun. Kahit mga askal, talagang sobrang alaga nun. Tapos yun, na-ano ako. Mas na-inspired ako mag-alaga. Pero ang ating i-discuss dito yung sa anong magagandang alaga ang breed, yung mga demand. Kaya lang ang ano nun sa budget, medyo mamahal na kasi ng aso. Tapos yung maintenance, yung mga pagkain, vitamins. Pero medyo expensive ang ano ang mag-kennel. Lalo't mga, ang tawag diyan sa mga aso niyan? Yung breed yan? Tingin yung mga breed, ano yan? Mga hybrid o anong tawag niyan? Hybrid na woody. Hybrid ng woody. Talagang ibig sabihin yung mga expensive breed. Oo, kasi yung bali, ang kinikilamin namin dito, yung linya ng mga ato namin, eh, kung saan ang galing. So, more on the quality, tsaka kung saan ang linya. Kung saan ang linya, ibig sabihin nga pala, lahat may papel yan? Oo, lahat kung may paper, saka yung linyada niya, galing more on import. Kaya ibig sabihin linyada yung mga sikat na mga nag-lover, mga kennel? Oo, na mga may-ari ng kennel din. Dito sa Batangas. Especially, yung team namin dito sa Batangas, ito yung team Tony. Meron kaming team dito sa Batangas na kilala. Ang alam ko dito sa buong Pilipinas, halos kilala ng buong team Tony. Okay. So, pero concentrate tayo sa kennel mo. So, dito muna tayo. Oh, ang ganda oh. Ipechipin dito sa ano? Dito sa place ito, nagpa-alpas ka ng aso, hindi? Hindi pa sa ngayon kasi minimaintain namin itong sa labas. Ang ginagawa namin, yung alpasan talaga namin ito. Sa loob? Ito yung playpen nila hanggang doon sa kabila. Okay, so guys, mamaya tatanong din natin yung budget, yung kung magkano nagastos na dito. Siguro all in all na, pati yung presyo ng mga aso niya. So ito, Golden Retriever. Itong Golden Retriever. Pakita mo nga ng close-up na. Ano to, lalaki o babae? Lalaki. So yun yung isa sa pang ginagamit namin, pang stud. Ah, pang stud. Si Max. So guys, ito pala mga pang stud. Ano mo nga yun sa pang stud? Kung magkanong, okay lang sabihin ng mga presyo ng pang stud? Oo, oh, ito. Normally lang sa 8 to 10 yung stud niya. Stud 8 to 10 ano? 10,000. 8 to 10,000. 3 sessions. At 3 sessions, 8 to 10,000. Anong name yan? Si Max, Golden Retriever. Ilang months na yan? 1.5 year na to. 1.5? 1.5 year na. Ano yan? Tawag dito, nakapagpaanak na siya? Ruben na yan, Ruben. Ruben na? Ruben na itong ano. Marami nang nagpapastad dyan eh. So in demand na si, anong pangalan? Max? Si Max. Okay. Patuloy, lagi ko yung nakakasama sa 8 to 10,000! Grabe, mas mahal pa sa baboy. Sa baboy yata, 1,000 lang. Okay, bora pa nga yan sa range na. Mahal nga pala. So, ito namang isang to. Sino to? Ito, si Morlock. Para siya yung pinaka-guard dog namin dito. Kasi lahat ng breed namin dito, hindi... More on the yan na hindi tumatawal, hindi matatapal.
Ang purpose pala niya, ang pangalan niyan? Si Morlock. Morlock ay pang? Guard dog namin. Ah, guard dog. Pag merong mga naaniyaligid, siya yung unang tumatahol palagi. Okay, pero nang pang-study niyan? Ah, oh, pang-study namin ito. Magkano naman ang ano, so, rate lang, nasa 6 to 8K. 6 to 8K, guys! Oh, dear. Grabe ko lang. So, guys, pasok na tayo din eh. Ay, Ninay, I'm excited to see close-up ng mga aso ng Kuya Troy. Ito muna, ikaw muna. Okay, natatakot kay... Ano pangalan yan? Morlock. Be careful, Ninay. We'll go inside. Papasok pagkakamay? Sige, okay lang. Okay lang. Hindi, nag-ano naman kami, nag-spray na kami. Kami nagpapahawak ng tuta. Oh, huwag lang natin Ninay hawak. Ninay, be careful yan. Especially yung mga ito, naka-reserve na yan. Ah, naka-reserve. Nasa resort at... Release nila by December. First week na December, release na yan. So, itong ibig sabihin mo, sold? Sold na to, sold. Lahat isa na, may available na isa. Oh, black. Guys, meron pa palang available. Alin dyan ang available? Itong black. Pero may kausap na rin ako. Confirmation na lang. Ah, confirmation na lang dyan. So, okay lang malaman kung magkano ang presyo ng mga yan? Okay lang. Okay lang? So, itong dalawa, reserve na yan. Nasa 40K yung isa. I want it! 40K! 40K yung isa. Ang isa, edi yung dalawa, 80,000. Ano yan, parehas, female or male? Male yung isa, tapos female to. Kasi yung available na lang itong female. Eh, kung curious lang ako, bakit hindi ito agad na, but itong dalawa ito ang first na na-sold out, compare dito. Kasi yung lahi nila, yung tatay ng mga tao, agouti eh. Agouti line to. So, mas nagustuhan nila yung... Ah, yung... At saka maraming nakakagusto sa kulay na copper. Copper yung kulay nila. Ah, kaysa sa... anong kulay yan? Black? Pero ito, black. Black and white. Black. Ano yung female, male? Female. Kaya madali din yung mabenta. Kasi una nga yung nagugustuhan eh. Nini is little bit... Nini, not na. Okay, and dito tayo sa isang to. Ano yan? Pomeranian. Ano yan? Male, female? Female, pang-out ko rin yan eh. Pang-out mo na? Pero pwede na siyang gamitin, 9 months na, 2 balls. Then pwede na siyang gamitin pang style. Ah, lalaki. Female na o male? Supposedly 4K, pero ngayon, 4 out na rin to. Ano? Male na o female? Male. Pang stud. Good for stud na yan. Good for, pwede na. Ready na for stud. So yun guys, sa mga interesado, kay anong pangalan yan? Wala pa, hindi ko na napaan. Wala pa yan, no? For sale na. For sale na. So, inquire na lang kayo. Lalagay natin yung kanyang telephone number. Balay mo, may nag-interesado kayo sa isang to. For sale na pala, pang-out na. So, Nina, dito tayo sa isang to. Ito si ano, ito yung sinasabi kong linya ni Tony. Si Tony, ano yan? Ito yung isa sa pinakamagandang husky sa Batangas. Ano yan? Yung Tony, aso rin yan. Aso yun, husky na ano si Tony. Akala ko tao si Tony. Shoutout nga pala dun sa may-ari nung kay Tim Tony. Si Tim Tony, DT Kennel yun, from Cuenca, Batangas. Mostly doon ang galing yung mga breed ko. So ito, female yan, ito yung inahen. Ito yung nanay ng tatlong ano doon papis. Okay. So ganyan lang siyang kapayat niya kasi sobrang... Kasi kawawalay lang. Ilang months pa para ready to ano na, to break? Siguro after mga 6 months ulit. Matagal pa lang baboy. Compare kasi mahi ako dati business ko baboy. After 14 days, pwede na ulit ang baboy. Ayan. Matagal pa lang baboy. Eh ito, si ano ito. Ano din yan, galing din yan kay Bromar din ng DT Kennel. So, husky red na, female to, female. Female, ano yan? Pang-breed din. Ano, dumalaga yan o ano? Ito ay ano pa lang. Ilang months yan? Magwa 1 year pa lang siya. Anak mo na rin yan? Hindi. Lahat ng nandito, binili namin yung last year. Binili yung last year. Nang papis pa, nung ganung cast, nung size pa lang sila. Okay. 3 months. Lahat pala to, binili mo pala. Para kasi, 1 year pa lang, one year pa lang. Eh, ito. Ito ay female din. So, nestad na to. Nestad na nung taga Batangas, si Maximus. Eh, ano naman yun, isa sa ating... pintawangin namin. Ilang months ang ano, ang 2 months yung ano, 2 months silang magbubuntis. 2 months, parang 60 days lamang. 60 days lang, 60 days. Di ila may ano na confirm na hindi pa. Hindi ko pa ma-confirm, pero yung sign na siya ay parang buntis mayroon naman kasi tumakaw silang kumain ganun. May 1 month na siyang ano. 1 month na. Kailan mo mako-confirm na buntis siya? Mga ilang buwan? Siguro mga 2 weeks before.
Minsan 1 month, nalalaman eh. Nalalaman. Depende eh. Hindi, siguro kung may mga pang-x-ray ka. Oh, yun. Madali nang malaman. Madali na sa mga malaman. Okay, so dito tayo. Oh, ilan din nga pala ito? Population ng mga pet kennel mo? Nasa ano ito eh. Ito ang kakamay, around to 15 to 18 dogs na ako meron dito. 15 to 18. Exactly. 18? 18. 18 nga yata, I think. Tapos ito, ganun din. Ito, papi pa lang to, medyo malaki. Galing to ng Manila. Tony. Binili mo rin yan? Oo, Tony to, Tony line din. Ilang months yan? Ang laki nga, no? Ano, 5 months pa lang yan. 5 months pa lang. So yan, nag-upgrade mo rin yan. For future, ano, future style. Yan guys, so talaga. Kita niyo naman sa quality ng ulungan ng kanyang kennel ay talagang medyo ginastusan talaga. Ang ganda ng ano oh. May kanya-kanya pang pan oh. Sadyang may pan yan? Kailangan kasi iwan ng ano. Mainit. Sila, ano, prone sila sa pag mainit na yung size sa hip strokes. Okay. So ito? Ito yung ano na akong husky. Si Akila. Akila. Siberian Husky. Ito yung standard husky talaga. Ano yung standard husky? Yung coat nila hindi ganun yung takapal. Ibig sabihin yung balahibo? Yung balahibo nila. Oh, okay. Ito yung ano. Ito yung kanaunahan kong ano, husky. Oh, tapos, okay. Actually, baka parang buntis na naman. Kakawalay lang ng anak niya yung dito. Ibig sabihin na stud na rin yan. Na stud na din ito. Parang buntis na yun. Malaking chan eh. Kita ilang panganganak na yan? Kung matutuloy, magpapatatlo na siya ngayon. Mahirap talaga yung maintenance na ganyan mga aso? Actually, hindi naman. Kasi sa pagkain, hindi naman sila ganun kano sa pagkain. Medyo ang husky lang talaga. Ano, parang pihikan. Pihikan. Hindi pwede yung mga kanin-kanin, mga chicken. More on, ano kami, dog food lang at saka chicken, nagchi-chicken ako din. Nagchi-chicken din. Okay lang naman sa mga chicken yan. Tsaka, tsaka sa ano, yung chicken niya, tsaka laman, ganun. Hindi rin pala, ano, akala ko lahat dog food ang pinapakain ko ngayon. Tapos itong isang ito ay si Sephora. Sino yan? White husky, galing pa ito ng Bataan. Sa Bataan ko pa ito nabili. Husky rin pala siya. Future ano to, dam namin, babae din. Female din to. On-breed namin. On-breed. Ang dami lang palang on-breed din yun, no? Oh. Lahat yan, sabay-sabay yan. Tapos itong isang to. Ito itong tinatawag sa daming aso. Sa husky, Siberian husky na abuti. Abuti color. Iba-iba nga ang kulay pala, no? Oh, ito. Pagka ganito, abuti color. Ito yung rare na kulay. Ay, ng husky, abuti. Ay, binili mo rin yung papi? Oo, mas mahal yung abuti na naninyaga. Magkano na rin nabili mo yan? Nasa 100 plus. Yung isa kong stud na nawala, namatay si Dope. 100 plus din yun. Ano yung namatay dito? O ano? Namatay dito, na stroke. Oo, tilog-lugay pagka ganun. Ito, female. Na-stud na rin to ni Astro mamaya. Pakita natin yung nag-stud dito. Kasi bawal din naman yung inbreeding, ano? Bawal. Inbreeding, ha? Normally sa mga vet, yung mga vet na, no? Ayaw nila ng inbreeding. Inbreeding. So ito? Anak na to ni, ano, ni Akila, yung una kong aso. Yung na-stroke, ma. Hindi. Yung nandun kanina. Yun yung una kong, ano, pero ang tatay noon, yung na-stroke. Ito yun. Yung lalaki, yung night stroke. Tapos yung nanay niyan, yun ang doon yung standard. Ano yung pang-breed mo na rin? Hindi, pang-out ko ito. Pang-out pala ito, guys. Pang-out. Ilang month? Ano na yan? 5 months na. 5 months? Male yan? Male. Guys, kung may isa mga interesado, pang-out na. Si anong name yan? Wala pa rin name yan. Pero ilang months yan bago mag-start? Ilang anong months? 9 to 10 months. Depende sa ano, sa condition ng katawan. Kasi hindi naman po pwedeng bata din. Ano? Hindi pwedeng bata. Kailangan, normally, tatry kami 9 months to 10 months. Basta ready yung katawan. Pagdala mong condition yung katawan. So, ibig sabihin 5 months, mga 4 to 5 months kung maaaraga para pang-stud. Yan, guys, sa mga interesado, yan o, pang-out din to. So, kontakin nyo na lang yung kapatid ko. Baka magustuhan nyo. Bisita lang kayo. Malapit lang kami dito sa Lipa. Famous landmark, Pure Gold. Yun, malapit kami doon. Siguro mga 3 to 4 kilometers lamang. Tsaka ano kami, open din kami for ano, kennel visit. At saka doon sa mga
may hilig dyan na dog lover, mga ganyan. Oh. Open yung kennel for visit. For visit, ano? Yeah, for visit, free ang visit. Wala kang babayaran. So, tapos mayroon kang Facebook page na? Ah, meron. Anong Facebook page mo? Yung FC Kennel mismo. FC Kennel, okay. So, visit nyo na lang, guys, yung FC Kennel or private message na lang yung kapatid ko pagkagas nyo mag-visit dito para magkaroon kayo ng idea, tip, suggestion. So, tuloy natin, no? Meron pa ito, ilang pa to. Ito, anak na nung ano eh. Lugon lang siya ngayon kasi kakapanganak lang din yan. Ah, na-out mo na yung anak niyan. Ah, na-out mo na yung anak niya. Ah, okay. Husky rin yan. Anak to ni Helen, ni Akida. Husky rin na. Husky. Tapos ito, ang ganda nito. Gusto ko yung ganitong aso. Ang ganda. Ito yung golden retriever golden si Hera. Golden retriever. So, female yan, pambreed din namin. Ilang buwan na? Siguro mga wala pang 2 weeks nang na... Ito, one and a half year na. One and a half year. Tapos na, na-stud na rin to last 2 weeks ago. Ah, ang nag-stud dito si Max, yung kaninang nakita natin sa ano, yan, sa black. Sa una, si Max. Ah, bali, dahil wala ang golden retriever mo rito. Patlo, meron pati sa dulo. Sa dulo. Sandali, oh. So, ito, pakita ko lang, guys, oh. Ganito kalaki yung, ano, yung kulungan niya, oh. Ano ito, mga 4x4? Ah. 2x2? 2x3? Apat na, ano, ito, eh. Apat na 1x3. Ah. 1x3 yung ginamit standard, namin, yung standard na ginamit namin. Ayan, oh, lahat tiles pa, oh. Tapos, take yun. Ayan o, lahat ng tiles, tapos ito, mura lang naman ito yan o. Pero kahit naman siguro hindi na i-tiles yung sa ilalim, ano? Depende, para madaling linisin. Hindi, para mas madali siyang linisin. Tapos para ano, yun yan, madali siyang... Mas madaling linisin pag tiles yan o. Kasi kung yan eh yung ano, yung wrap, eh medyo... Tapos mostly ang ginamit nga namin dito, ano, stainless, pati yung ilalim. Ah, stainless. Para hindi kalawangin. Hindi kalawangin. Para, medyo mahal nga lang. May pero pinto, long term investment talaga. Ang pinto oh. Ang pinto namin lahat ano. Stainless. Oh my god, Ninay. Ang ganitong breed medyo takot ako eh talaga. Ayun oh. Ito American Bully, male siya. Ah, male pang stud. Pang-stud siya. Pang-stud. Nagamit mo na 'yan sa stud? Hindi pa. Hindi pa. Regalo lang to sa akin. Guys, ready na for stud. Anong name yan? Si Hampshire. Magkano rin ang presyo ng stud ng mga ganyan ito? Normally, ang idea ko sa ganito, medyo mahal yung iba. Pero pag mga ganito, mga nasa mga 8 to 10, pwede na. 8 to 10? You guys, yung mag-purpose na mag-stud dito, para sa akin, bibigay ni Pro lang ng 5,000 lang. Kaya first come, first serve na. Okay, 5,000! Yung unang magpapa-stud kay ano, ang pangalan? Kay Hampshire. Kay Hampshire. So guys, pagkakataon niya, kung gusto niyo ng breed niya, ano ang pangalan niya? Si Hampshire, American Bully. American Bully, 5,000! Ilang session yun? 3 session na yun. Yeah, para lang sa atin, no? Para lang sa tropa yung presyong yun. Ito yung huli. Ito yung huli, si Thor. Ito yung si ano. Tatlo pa lang yun. Tatlo yung ano. Pang ano din to, pang-stud namin. Pang-stud nyo rin. Din. Male din to, male. Yun, no? Ready na for stud. Magkano nga service ng ganyan? 8 to 10,000 nga pala, no? So, dalawa pala ang iyong sa golden, dalawa yung aming pang-stud. Pang-stud. Ang ganda rin ito. Siguro in future, pagka nag- champion, ito, champion line to eh. Pag may opportunity kaming tumira dito, ni Nina, tsaka ni Shama sa Philippines, mag-aaso ako ng beto. Mabait ang golden sobra, malambing. Malambing. Nina, do you like this type of dog? Ha? Huh? Or do you like the other one, the husky? Actually, may mga husky. Ano eh, may post din ako sa FB ko na nakakasama ko yan. Sa mawal, dahil, sa ano, mga pakwa. Kasi friendly nga, ano, friendly. Pang dog show. Ito, oh. Then ito yung last. Oh. Si can I touch you? You can touch Nina. Ito si Astro. Grabe, ang ganda. Ito yung pang stud namin. Hindi, be careful ha. Diyos ko, be careful. Tony, ano yan? Tony Line. Tony Line din. Ganun din ang presyo niya. 8 to 10,000. 8 to 10,000. Grabe, ang mahal pala na. Ngayon ko lang. Akala ko ano, mababa pa to. Si Tony, tatay nito. Pag may promo, 25,000. Stud? Tatay niya. Stud lamang stud yan? Lang yun. Oh my God. So guys, opportunity nyo na. 8 to 10,000 lang. Umaabot pala ng 25,000. Yung tatay nito, 25,000. Nagpo-promo pa yun. Diyos ko po. Kung yung may gustong opportunity, 8 to 10,000, mura pa pala yun. I think yung ano ng presyo ng aso ulit, siguro makaka-recover na ulit. Magtataasan uli yan by 2023. Medyo bumagsak yung presyo na ba?
Kasi siguro, nung pandemic, mas mataas pa nga yung presyo ng pandemic. Pero I think itong 2023, tataas uli ang presyo. Kasi ano, talagang nag-ano kami dito. Sa investment, oh, kailangan namin makabawi. Back to normal na kasi, kaya medyo marami. So, labas na tayo. And ito, naano natin to, no? So, tatanungin lang natin si Pruela kung magkano talagang budget dito, mga pagkain, saka yung mga ano, mga maintain na. Anong advantage nitong may dalaan? Para saan to? Actually, ano ito, pang playpen nila to. So, dito sila gumagala para at least ma-exercise exercise sila. So, nga pala. Oh. And ang nakita kong advantage ng meron nito, yung aso hindi na stress. Oh, mas healthy sila pag nakakadalaw tayo. Oo, taka, kita niyo naman, simula nung pumasok tayo kanina. Normally, sa mga kennel na kulong, hindi open, maingay, sobrang ingay. So, dito, yan. Sila, ano, stress pa tayo na. Ang nakakita ng tao, sobrang ingay nila. So, dito naman, ano sila, relax na lang. Tsaka ano, open kasi, medyo maganda eh. Medyo may disadvantage at advantage, pero sa tingin ko naman, medyo okay yung ano. Lamang ang advantage kasi, yun, ito, pwede mo rin paggalain dito yung mga ano eh, lalo yung mga puppy, dito sa damo. Kaya lang ano eh, yun nga sa security. So dito, mayroon pa siya sa loob. Anong nga pala na sa loob mo? Mayroon ako ditong Pomeranian. Ayan, no, Pomeranian eh. Oo nga. Ang cute nito ninyo, no? Very cute, look, oh. Yan yung nanay niyan. So ito, Kalua. Anong pangalan ito? Kalua. Kalua. Ang siya yung first, na? Ano, siya yung first dog ko dito sa bahay. Nakadala na itong panganak. Nakadala ang panganak. So ilang years na si Kalua? Magti-3 years na, oh. Nina, do you like this breed? Ano pa, ganyan. No, I like this. Kaya lang ano to, medyo active ano, medyo malikot. Oh, mga sa ilang. Yun talaga yung ano. Si S nung una. Ah, si S pa? Oh my God, guys, si Sarian. Dalawang beses na yan, si Sarian. Ibig sabihin saan sini si Sarian? Sa clinic. Sa clinic? Oh my God. Eh, magkano rin ang bayad pagka si Sarian? Na-arrange ng 15 to 18. Oh my God, guys, para ka na rin pala nagpaanak ng tao. Kasi may mga gamot pa yun. Oh, ito yung puppy niya, oh. Mini, don't touch. Yeah. Ano ba nga? Tingnan mo nga, ayan, oh. So, ayan, ano, ready for out na rin. Yan, open for reservation na yung tatlong. Open for reservation. Ano yan? Male, female? Dalawang female. Oh, maganda. Ito, rare ang kulay nito. I want to candy! Yan, Nine. Look, Nini will hold little bit. But be careful, ya. Red ang kulay niyan. Ito ang tawag dito, ano. Ang kulay nito, brindle. Brindle color. So, kumbaga ito sa mga asong ng, ano, askal. Yung tigre. Tigre. So, rare ang kulay niyan. So, oh, siguro expensive. Nina, be careful, ha. This is not ordinary puppy. Then ito, female din available. Female available. So, tawag naman dito. Party color. Reserve na kayo para magkaroon kayo ng yan, oh. Ganyan yan, paglaki, oh. Naso, no? Ganyan paglaki. Ang cute. Ito yung isa sa ano. Ito, male to. Male, itong white naman. White. So guys, kontakin nyo na lang, kapatid ko, kung mayroon kayong type dyan sa tatlo na yan. Lahat sa ngayon ay available kasi ano pa lang sila, 3 weeks pa lang. 3 weeks. Kailan talaga yung pang-out yan? Pang-out ito. Normally, nag-out kami ng 3 months pero open for reservation once na nag-6 weeks na to. 6 weeks. So, 3 more weeks and pwede na palang magpa-reserve. So, guys, kontakin nyo na lang. Lagay natin yung Facebook page at saka telephone number. Madali naman po kaming kausap. Yeah. Sa presyo, so yun na lang kontakin nyo. Okay, tara, labas tayo. Isa sa kailangan din pagka may kennel ka, syempre. Ako, meron akong pinsan na sa akin nagwo-work ngayon. Siya yung nagma-manage ng buong kennel. Siya yung more on nagano ng sa mga pakain, vitamins ng aso. Siya yung sa pinakamahalaga, dapat meron kang taong talagang taga-manage. Kasi ako, bukod dito, may iba pa akong business. Kaya kailangan kong mag-focus din sa iba. So, si Anot, siya yung ano, full-time. Yung full-time na nag-aasikaso ng kennel ko. So, siya yung dahilan kung bakit kayo nakakita ng ganitong quality dog. Kasi parang sila yung nag-aalaga niya. So, dapat talaga kasi, ano eh,
Kasi malaki-laki na rin, hindi mo na rin kaya, no? Hindi ka kaya. Hindi. Actually, dalawa sila. Meron kaming na duty ng umaga hanggang tanghali. Umaga hanggang hapon kasi kailangan. Yung isa full-time, yung isa ay half-day lang. Half-time din yun kasi ang nagiging schedule niya pang umaga kasi kailangan talaga sa umaga. Mas busy ang kennel pala sa umaga. Na. Kasi pagpapakain, magbibigis ng linis. Araw-araw itong linis. Araw-araw yung... Kaya pala ganyan ka kalinis, ano? Katidy, ano? Sa feedback ng mga nagke-kennel visit dito na natutuwa naman kami. So, kasi hindi sobrang ka, linis daw. Hindi maamoy nga, no? Hindi maamoy, oh. So, maraming salamat, paring Anot. Ikaw pala, ano? Ikaw pala ang success ng kennel na to. Kung hindi dahil sa'yo, talagang hindi magiging... Sana lumubo. Ha? Oo, oh, siyempre. Okay. At pag mayroon, kung merong mga case na nangyayari, ba, tulad nun, sad story na nangyari, namatay ang kami ng aso. Ito yung unang nalungkot. Sobrang siya pa yung nadi-depress kaysa sa akin. Kasi, kasi siya talaga yung napapamahal sa akin. Kasi siya yung hands-on talaga. Siya talaga no? Yung hands-on dito sa akin. Siyempre. Nung mamatay nga yung aking si Charlotte, talagang nalungkot ako yung askal namin. Ano? Mapapamahal talaga sa yung aso. Kasi pinaka ano nga yan ang sinasabing man best friend. Okay, thank you paring ano. Guys, i-reveal na natin kung magkano ang total investment ng kapatid ko dito. So, magkano rin ang nagastos mo rito? Sa kennel house pa lang namin, mga nasa ano na kami. 1M, mga ganun. 1 million? Lahat yan. Sa kennel house pa lang? Kennel house. Oh my God. So, estimate ko pati mga aso mo, labing ano, mga siguro more than 3 million na rin. Wala na man. Lalo na yung pag-aalaga ng aso. Ako, hobby ko talaga eh. Tapos, nagkameron ako ng opportunity na palakihin pa gawing negosyo. So, hobby at business mo na rin to. So, yun lang. Tsaka dapat may alam ka talaga. Meron kang mga laging nakakausap. Knowledge ka, no? Na ibang mga dog lover na nagtatanong-tanong ka palagi. Tulad ko, mayroon akong ka-team na doon ako humihingi ng mga advice. Kasi medyo maselan din. Oo, maselan eh. Especially dati, hindi ko, yung focus ko dati, Pomeranian. Tapos, morang dito, nag-husky ako eh. Ang dami kong hindi alam, pero, yun na, nagtanong-tanong ako. So, ayun, dami so, knowledge talaga is medyo importante. Kahit sa anumang, negosyo or hobby, o lalo, dapat talaga knowledge. Lalo kasi yung alaga dito, may buhay. So, may risk. So, kailangan. Tsaka ready ka rin dapat. So, Nine, yun, ganun. You have to study more if you want to look after dog because she likes dog too. So anyway, maybe someday Nina you will look after as well one of those dog, yeah? So guys, hopefully you enjoy sa kennel ng kapatid ko, FC Kennel, Barangay San Jose, Lipa City, Batangas. So, doon na lang sa mga question nyo, comment, paki-PM na lang or direct message na lang kapatid ko. Ilalagay natin yung telephone number niya at saka yung Facebook page. Okay, guys, thank you for watching Bimbo Corneho Vlogs. And thank you as well sa pag-invite sa amin sa FC Kennel ng kapatid ko. Hopefully, nag-enjoy kayo. At talaga nag-enjoy si Shania and nag-enjoy din ako. Please like, share, and subscribe! Vacation in the Philippines. Thank you! Bye-bye!